What's up mga katropa? Ano pala, tuturo ko kayo paano mag-download ng KineMaster o KineMaster. Ewan ko kung ano sa dalawang yan. Kung paano i-download to. Alam niyo naman nasa Google yun. Pero yung walang watermarks, papakita ko sa inyo walang watermarks to. Ito. Ito yan. Ayan. Ayan. So, pipili ang media. So, bago mo pala dinaload a few moments later yung mga yun. Yan, halimbawa yan. Yan guys, yan. Halimbawa lang yan guys. Halimbawa lang yan guys. At kita nyo naman walang watermarks sa taas. So, yung may mga nagdadaload sa Easy Market na walang watermarks, may pangalan ditong Made in KineMaster, is mga nagdadaload sa ang tawag dun hindi, joke lang. Turo, yung sa Easy Market, yung nagdadaload ng KineMaster, yung walang watermarks, fake yun guys, fake. With the liar is my fake, kasi is fake. So, dito, yung sa Easy Market, yung KineMaster. No, paulit-ulit ka. GG. Yung hindi nagana. Wala ngang nakakainis. Nakakalimutin. A few moments later. Real to. Toto. Yan. Hindi, diba? Chroma key nga natin. Yan. Diba? So, turo kayo. Bago tayo magsimula is kailangan intro ko nga kayo. Bago tayo magsimula is dapat nakasubscribe muna kayo sa channel ko. Ibigyan ko 10 seconds in starting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan na, nakasubscribe na kayo. So, una punta sa Chrome. Ayan, ilalagay ko lang yung link sa description. So, hanapin ko yung download. Yan. So, yan. Pagkalagay ko sa link ng description, pipindutin nyo may makikita kayong gito. Pag may nakita kayong gito, is-tap nyo lang siya. Tap nyo lang. Antayin nyo. Tapos, downloads. Sige, hindi ko i-download yan kasi download ko na. So, sige, i-download ko na rin. Antayin nyo lang siya. So, guys, pag natapos yan, guys, is meron siya dito sa taas, tulad nito, tulad nan. Yan. Pag wala nang guhit dyan, kaya pag tapos na yan, is pipindutin nyo na lang yung, ayun. Tapos, install. Pwede ko na-install. Pagka-install nyo, then done, enjoy nyo na lang. Meron na kayo KineMaster. So, tapos ang aking vlog o tutorial. So, bye! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.